Wala nang intro-intro. Lahat ng lalaki gusto malakang suso. Wala nang intro-intro. Ang gusto ng mga babae, yung malaki yung titi. Mark Beats. Mark Beats. Wala nang intro-intro. Yung kabit ng jowa ko, mukhang aso. Intro-intro. Anong pangit ang kabit ko? Sure? Wala nang intro-intro. Paranas naman ang lambing mo. If I could Wala nang intro-intro. Gusto mong makaranas ng lambing ko? Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect. Wala nang intro-intro. Ang baho ng hininga mo. Wala nang intro-intro! Hoy, crush, nag-toothbrush na ako. Wala nang intro-intro. Sa isang tayoin lang ako interesado. Wala nang intro-intro. Hindi ako tuyuin. Sukahin ako. Wala nang intro-intro. Yung tatay mo, hinahanap pa rin ako. Wala nang intro-intro. Hinahanap din ako ng nanay mo. Wala nang intro-intro. Chismosa yung nanay mo. Dakilang chismosa na puro lambong. Wala na intro-intro. Anong sismo sa nanay ko? Anong sinismis niya? Na maging tayo? Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na Wala nang intro-intro. Ang baho ng anghit ng kilikili mo. Wala nang intro-intro. Anong baong ngit? Yawaram! Wala nang intro-intro. Utak mo may ubo. Na maghintay na tuwagin baka Wala nang intro-intro. Anong may ubo utak ko? Palibhasa, utak mo, may ako. 君の虜になってしまえばきっと Intro-intro. Bakit pinakilbo pa ako? Eh pinagtitiripan mo lang naman pala ako. Baby, I don't understand. Wala nang intro-intro. Di kita pinagtritripan. Ganito magmahal ang matitinong kalalakihan. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Wala nang intro-intro. Di na ako babanat kasi may tula na ako. Ako'y tutula mahabang mahaba. Ako'y uupo pang quarantine ka lang po. Wala nang intro-intro. Ako, pang quarantine lang po. Ikaw, pang GCQ lang po. Di mo pagbigyan ang pag-ibig ko. Lahat ay gagawin para. Wala nang intro-intro. Huwag ka nang magbalak na pumasok sa puso ko. Kung sa huli, iwan mo rin din pala ako. Wala nang intro-intro. Iniwan kita kasi nakita kong may kasama kang iba.